ka naman. O, diba bongga? Tena, lakas si Rene. Tube. Ayan po, tube. 50 pesos lang. Ang ganda na. Tulad ko. Sando, tsaka iba pa. 50 lang din. Ayan. Long sleeve po ngayon ni 50 ya mo. Long sleeve po ngayon ni 50 ya mo. Bongga. Kuya Alvin, say hi. Ay, baliw. Bagay mo. Kunyari, nagnilako ka ng damit eh. Ah, akala ko buntis. Ayan na nga po. Nagre-retouch na si Madam. Ay, bongga. 50 ya mo po yan. Magnumon. Ayan po, 50 lang yan. Branded pa. Oh. Diba? Kuya po. Sakto. 50 pesos lang, oh. 50 pesos lang. May magandang damit ka na. Tapos kung paano susuot. Ako. Ay! Ganyan? 50 pesos. Oo, mura lang. 50 lang. 50 lang. Maganda nga. Tapos to, polo shirt. Polo shirt. Paki model. Ayan po ah. 75 lang. Bonggang mura. Oh. Ah, eto. Oh, mura pa rin ha. Matalis lang ang problema niya. ₱40 lang mga nakatabi. Pesos pants. $150. Jacket, $150 lang. My goodness. Diba? $75. Polo shirt pang babae, 75 only. Then, 75 t-shirt.
Sige po. Welcome. Pili-pili lang. Kayo rin, magano kayo dun para? Pinari ba? Kakabilang niyo po. Bilang na ulit. 20, 25, 30, 35. Ayan. 50. Okay. Ayan, 50 lang to. Ganito. Ah, bongga. Pinili na. Kaya pala nagbibilang ng 50. Yun pala yun. Ayan, talagang 50. May receipt pa. May damit ka na. Bye. May damit ka na, may libre pang resibo. May libre pang alikabok. Polo shirt ka pa po na yan. Okay. May kasalipong yung oras na. O Okay. yan, punta na kayo rito. Murang-mura lang. Mm. $150 dress. Hi, Miss Pearl. Ba-press na press. Hi, Marshall. Anong nangyari? Yung press naging... Siro lang. Ayan yung table. Tara po. Ay! Wait! Wait! Tara po. Thank you po. Ay! Sibo ko nga. Sibo ko nga anak. Anong meron? Anong meron? Buwan. Ikaw, Kuya Alvin. Ay, sir, hindi ka palit ka pa. Papakit ko. Tanmig. Meron ka na. Sandwich lang.
want to drink? You? Sir. Hindi na ako sama. Makibaway yung mawakan ko eh. Kaya inaano ko eh. Inaharang ko rin naman eh. Huwag ka mag-alala. Nagbababay siya oh. Marsha! Bulaga! Uy! Marsha! Bulaga! Marshall! Kapalo! Ginutan ako tuloy. Kita baby. Ayan. Ayan. Kaya lumasawa na. Dimple oh. Hello. Alvin. March. Apo. Tatlo po. Apo. Hi. Marini ako sa nandil. Mark yun. Si Mark yun. Say hi. Ma'am Pearl. Wow, sexy. Pwede no? Apo Marshall. Uy, maligno. Ay, Wala pang tinatanong namin tipis. Sino kamukha mo? Alam mo sino? Ayaw niya naman na niya. Nagagano. Patay. Paano na? Patay do. Guys, want to drink this daya ako. Salipidol kita ba? kain pa more. Si Alvin. Ikaw na lang hindi nakapagod. Oh, Mama, additional laptop mo. second. Kaya ako ulit muna. Wah, wow, terno si madam. Terno sa pula oh. Terno nga. Dino. Apo Marshall. Wow, ang laki sa terno. Ang lapit ko yan, kulay black. Then you